kapahamakan ang dulot ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ika-10 Kabanata. Mamamayan ng Israel, pakinggan niyo ang sinasabi ng Panginoon. Sinasabi niya, huwag ninyong tutularan ang pag-uugali ng mga tao sa ibang mga bansa na naghahanap ng mga tanda sa kalangitan. Huwag kayong matakot sa mga ganyang tanda, kahit na ang mga tao sa ibang bansa ay takot sa mga tandang iyan. Walang kabuluhan ang kaugalian ng mga taong iyon. Pumuputol sila ng puno sa gubat at pinauukitan nila sa mahuhusay na manguukit. Pagkatapos, pinapalamutian nila ng pilak at ginto at pinapakuan ng mabuti para hindi matumba. Ang mga Diyos-Diyosang ito'y parang taong panakot ng ibon sa bukid na hindi nakakapagsalita. Kailangan pa itong buhatin dahil hindi ito nakakalakad. Huwag kayong matakot sa mga Diyos-Diyosang ito dahil hindi sila makakagawa ng masama at hindi rin makakagawa ng mabuti. O Panginoon, wala po kayong katulad. Makapangyarihan kayo at dakila ang pangalan. Sino po ang hindi matatakot sa inyo o hari ng mga bansa? Karapat-dapat lang na igalang kayo. Wala po kayong katulad sa lahat ng matalino na mula sa iba't ibang bansa o sa lahat ng hari. Silang lahat ay matitigas ang ulo at mga hangal. Wala pong kabuluhan ang mga turo tungkol sa mga Diyos-Diyosan nila na gawa sa kahoy. Nagpagawa po sila sa mga panday at mga platero ng mga Diyos-Diyosan na binalutan ng pilak mula sa Tarshish at ginto mula sa Ufaz. Pagkatapos binihisan po nila ang mga ito ng damit na asul at kulay ube na tinahi ng bihasang mananahi. Pero ang Panginoon, ang tunay na Diyos, Siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari. Kapag nagagalit siya, nayayanig ang daigdig at walang bansa na makatatagal sa tindi ng galit niya. Sabihin ninyo sa mga sumasamba sa ibang mga Diyos, ang inyong mga Diyos na hindi lumikha ng langit at lupa ay mawawala sa mundo. Pero ang Diyos ang lumikha ng langit at lupa sa pamamagitan ng kapangyarihan at karunungan niya. Sa utos niya'y lumalabas ang mga ulap at mga kidlat sa kalangitan, at bumubuhos ang malakas na ulan. Pinapalabas niya ang hangin mula sa pinanggagalingan nito. Mga hangal at mangmang ang mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Mapapahiya lang ang mga platerong gumawa ng mga Diyos-Diyosan nila, dahil hindi naman totoong Diyos ang mga ito. Wala silang buhay, wala silang kabuluhan at dapat kamuhian. Darating ang araw na wawasakin ang lahat ng ito. Pero ang Diyos ni Jacob ay hindi katulad ng mga iyon. Siya ang lumikha ng lahat ng bagay, pati na ang Israel, ang mga taong hinirang niya. Panginoong makapangyarihan ang pangalan niya.